to be continued with sa, shi, su, se, so. Regine Des, your classmate for today. Please listen carefully para malaman natin ang difference kapag may tengteng or walang tengteng ang sa, shi, su, se, so natin. Let's start! Sa, shi, su, se, so. And now, papakinggan naman natin yung pronunciation kapag meron na tong tengteng. Sa, dagdagan mo lang ng tengteng, magiging za. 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 Ayun. Para masanay ka din sa pronunciation at mas mabilis mo siyang makabisado, pwede mo siyang sundan. Pwede mo siyang i-pronounce after me. Ji. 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 Zu, zu, ze, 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 zo. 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 And now, isa-isahin nating alamin ang rule ng pagsusulat ng bawat characters ng sa, shi, su, se, so. Ngayon, plus tengteng. Sa, 3 strokes. 1, 2, 3. Para maging za, dagdagan natin ng tengteng equals 5 strokes. 1, 2, 3, 4, 5. Za. Kapag gumamit ka ng ganitong sa character or ng ganitong sa na character, sa palagay mo, alin ang tama sa dalawang yan? Yes, dalawa po sila ang correct. Itong dalawang to ang correct dahil ang Japanese, pag nagsulat, mabilis. Napagdidikit po nila ito itong connection na ito at itong connection na ito. So, sobrang bilis silang magsulat. So, gumawa sila ng bagong stroke. Ito po yung bago. At ito na yung kinakasanayan nila ngayon. Kaya kahit ilan sa dalawang karakter ang gagamitin mo para makagawa ka ng za or sa, ay parehong tama po. Alright, next. G. Su. Dagdagan mo ng teng-teng equals ju. Now, may napansin ka po ba kanina sa application? Kasi ang gamit natin kanina is application, which is itong jisho. Ang sabi niya dito, ju. Ju. Alright. Ju. Pero yung sinulat ko ay ito po. Ju, which is ang correct ay itong ito po ang correct. At yung nasa application na ginagamit ko ay correct din. Huwag po sana kayong malilito dahil sa magkaiba sila ng character, writing strokes, pero iisa ang pronunciation. Kaya yun po minsan ang mahirap kapag gumagamit, kapag isa lang yung source na ginagamit natin sa pag sa pagsi-self-study. So, ito may hawak po ako native book ng mga Japanese na ginagamit dito sa Japan. At ito po ang zu. Zu. Hiragana. Sa, shi, su, se, so. Ngayon, za, ji, zu, ze, zo. At kapag ipopronounce natin yan, bawat isa may diin sa huli. Za, ji, zu, ze, zo, sa, shi, su, se, so. Okay, next. Let's proceed sa ze. At ating alamin ang rule. 1, 2, 3. Dagdagan mo ng teng-teng equals ze. So, dito sa ze natin, mahalaga itong point na ito. At itong point na ito ay pantay po. Okay. Yan po ang standard stroke natin. Ze. So, dito sa zo, observe po natin itong line. Hindi po siya papantay. Dito, sa point na to, hindi po sila papantay. Ito lang po yung pantay. Sa first stroke and last stroke. First stroke point, last stroke point. Alright? Standard zo. So, dagdagan ng teng-teng equals zo. Zo.